naimbag nga aldawon mo oras tayo amin nga awan lakas. Kumusta tayo amin dita? At to'y mananti DJ yo nga ni Ampalaya nga may kumablaw kanyayo'y tinagasak kan naragsak nga oras kan aldaw yo dita amin nga awan labas. Ita kakabsat kantaan tayo ti maysa nga Ilocano song. Kanta tayo ni Miss Noraline Domingo. Tinalatak o kumakantay ti Kailokuan. Kunanay ti kanta na Facebook tinagap amuanta. Ayan, title ng song, Facebook. By Miss Noraline Domingo, Ilocano song kakabsat. Ayan, ikablaw ko amin kanyayo na ito'y nga awan labas. Kung isagot ko amin kanyayo na ito'y nasunata nga awan labas na. Nang nangruna ka na kita'y padak o padak indramang ko ibagi kakabsat. Nangruna ka na kita'y padak na nakaam-am mo ka na kita'y kaimumot da. Puno ka na kita'y ayan-ayat da na maamuda iti social media. Kunanan ng deti kanta agyaman ng FB iimpatid ko na sa pulak lupay tawon pinaglabas dito'y lagit ko di mapunas asik si kalaeng aya akinok kupikupak. Facebook tigapunan itakit nasarakan ka napalaos aragsak ko rag-rag ko daytoy puso gabot Facebook akon kunada anagsara idalan ta nang riing ginabayan na idulin ariknata. Ayan. Dahil dati may mga istansa nga makapabang-ar ikirik na nagigay. Garot kakabsat hintay trogyanti agkanta kat isagot ko amin dahil kanyayo na awal labas na namsakbay na hantay yung aliplipatan di pagsasao tayo ako mga Ilocano kakabsat basta na pait ang Ampalaya ay inuulam hindi inuugali. Alakat trogyan tayo na ipatangatang daytoy asunata. Facebook by Miss Noraline Domingo. Minsan nga aldaw inopen ti Facebook ko yakman minang nama ang makita tanagan mo limpad dito'y rik ng dinaipen-pen nga ayat kaslanay gagara in friend kaget inaccept na isuday tati ng rupyan
jak may ladawan aragsa, kasla di mapesat, piniliwit na panagchat-chat, jak lain pagarot, day tarik namin kayet kas, ngay di pailan, kadyak tayin ka, inay ayat. Apayaw na yan. Kapot Facebook, kakon kunada, anak sara, tidalanta, nang riing di nabayag, na idulen arik nata, rumbeng kadi, apatuluyan, uray kin kada gikutan, jak maisuro to'y rinat, ubiyag to'y biyag. Ang malmalan at trabaho, jak marik na tibanog ko, taiti panaginanak, dito'y Facebook ka makachat, umanay aliliwa, di may ladawan, aragsa, agyaman ang FB, tin pagtag ko na sa pula. Lupay tawan di naglabas, dito'y lagip ko di mapunas, asik sikala en aya, akinong kopi ko pa, Facebook tiga po na, itanta na sarakan ka, napalaos aragsak ko, agrag-rag uday ko'y puso. Kapot Facebook akon kunada, anak sara, tidalanta, nang rin di nabayag, na idulin arik nata, rumbeng kadi apatuluyan, uray kita, ada gikutan, jak maisuro to'y rinat, ubiyag to'y biyag. Kapot Facebook akon kunada, anak sara, tidalanta, nang rin di nabayag, na idulin arik nata, rumbeng kadi apatuluyan, uray kita, ada gikutan, jak maisuro to'y rinat, ubiyag to'y biyag. Rumbeng kadi apatuluyan, uray kita, ada gikutan, jak maisuro to'y rinat, ubiyag to'y biyag. Ayan, agrag-rag ut day ti puso, kunana day ti kanta. Ayan po. So nga, ayan, napukaw taysan. Dayta kanta na Facebook akong kunada. Ket amo tayo magkakatsat nga iti social media ato dagitay nagamammo. At dagitay nagkakatuluyan. At dagitay nagkakatuluyan yung anyate ko na pinagtagpo pero hindi itinadhana. Ada lagi tay social media, tay Facebook ako nada, ada tay nagamamu dalaan ke nagkatuluyan da. Hindi narigat bitada tay kunada nga pinagtagpo pero di tinadhana. Ouch. So nga na duma-duma ti aramid iti social media kakabsat. Ket makunaklaan agan nagtayo. Ang nangunang nga tayo nga nagitay ada di tayo abroad.
Mag-ingat po tayo sa mga matatamis na hindi tayo nasasamit ng panagsasao na kita kachat tayo. Ang tayo nga pailuyos kada kita na mariiri na tayo pas dyan. Masapon na agpanunot tayo. Iti mamin-milyon sakpay nga aramidan tayo kagiti dapat haan nga dapat nga aramidan. Ayan, namagbagan ni Lydia ang palaya kakatsa. Ket sapay kuma adda ti pag nagananan adda ti adal kayo dito yung kanta kada kita yung baga. Malakasan, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat ng mga pumasok ulit sa aking munting bahay. Agyaman ako unay kakabsat iti anos yung adalita nga agpisel-pisel kada kita ipad di cellphone tayo pas kada laptop tayo. Kastan, syempre di ating makakalimutan, ang ampalaya ay inuulam, hindi inugali. Naimbag na aldaw tayo amin. Bye-bye!